ng Diyos, dadalhin ito po minamarangal, ating pong beloved elder brother Saldi de Guzman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved Elder Joven Ferreira. Minamahal, dumalangin po tayo mga minamahal. Magkaisa po tayong dumalangin. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, dumudulog sa trono ng biyaya, sa luklukan ng iyong awa sa kalangitan, mahal na pampupuri, luwalhati, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat ng buong puso, pag-iisip, lakas, kaluwas, taglay po na yung buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, papatuloy ka na yung paglingkuran, ayon sa pagkatawag at pagkahiram mo sa bawat isa sa amin, sa lahat ng kapatihan, kagandahan, loob mo sa iyong buhay. Salamat po, mahal na Panginoon. Sa iyong pinagpalat nilangisan, mahal na Panginoon, aming panambahan na magdamagan, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, tangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo. Mahal na Panginoon, sa mga papuring awit mula joyful at solemn song sa buhay na patutuin yung mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po na yung mga anak, mahal na Panginoon. Ay, minamahal na mga awit, mahal na Panginoon. Ganun din po, mahal na Panginoon, sa buhay na patutuin yung mga anak ng gayag ng kaluwatian ng walang hanggang pag-ibig, kapangyarihan namin nararanasan, mahal na Panginoon. Kagalakan lubos, mahal na Panginoon, sa pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, mahal na Panginoon, narito po kami sa iyong banal na salita na aming pag-aaralan, mahal na Panginoon, sa huling araw na ito na mapanganib, mahal na Panginoon. Buksan mo po ang aming puso't isipan, mahal na Panginoon, ang higit pa, mahal na Panginoon, namin mapagunawaan ang lahat ng mga bagay na nais mo, mahal na Panginoon, sapagkat labis po namin iniibig samat makapiling ka namin sa iyong karyan sa kalangitan, mahal na Panginoon. Kaya langsan mo po ang iyong salita, mahal na Panginoon, sapagkat ganang akin, sa ganang amin, wala po kayong magagawa sa iyong dakilang kabanlag, kayong maasa, habagan mo po kami, patawarin sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala. Sa pangkalatan na rin po ang palalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. And we bind you, Satan. In the mighty name of Jesus, go to hell where you belong. In Jesus' name, hallelujah. Hindrance, cast out. The name of Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, pag-uusapan po natin mga minamahal, ito pong mga bagay na nangyayari po ngayon, mga minamahal. Ito pong dadaling ko pong mensahe, mga minamahal. Ito po kasi napanaginipan ko 5 days before mangyari po doon sa, naganap po doon sa Myanmar, mga minamahal. Sa panaginip ko po, mga minamahal, nasa taas po ako, nakikita ko po yung mga building nagbabaksakan, yung mga poste, mga minamahal. Ngayon, nagsalita po ako, anong nangyayari ka ako, mga minamahal? Saan tinig ang narinig ko, mga minamahal? Ang sabi ng tinig, galit ng Diyos. Yun po ang sabi ng tinig. At ang sagot ko naman sa kanya, mga minamahal, buhay ang Diyos ka ako. Kaya, ito po ang pag-uusapan natin, mga minamahal, wrath of God, galit ng Diyos, mga minamahal. Mapapalad po tayo, mga minamahal, dahil ito pong ginagawa natin, narito tayo nagsisimbolo po talaga na ito po yung pagkatakot natin sa mahal na Panginoon, na talaga pong iniibig natin ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanyang tinuturo, lalo po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, na pinakamaigpit na pinagbibili niya, mga minamahal, na tayo po yung mga puyatuwag ng mga ito, sapagkat ang panahon, mga minamahal, ay talaga pong mapanganib po ang pag-uusapan, mga minamahal. Alam niyo po, ang nangyayari po sa buong bansa, sa ating lipunan, mga minamahal, sa lahat ng mga tao, mga minamahal. 2 bagay lang po, mga minamahal, kung bakit nagkakaganito po ang tao, mga minamahal. Gusto ba ng Diyos, mga minamahal, ng digmaan? Gusto ba ng Diyos, mga minamahal, maging masama ang tao, mga minamahal? Pumatay, magnakaw, maging drug addict, mga minamahal? Mga pagtatalo, walang pag-ibig, walang kapayapaan talaga, napakagulo, mga minamahal.
naging rebelde. Lahat ng kasamaan gusto ba ng Diyos na mangyari sa tao ito, mga minamahal? Ano po sa palagay niyo, mga minamahal? Bakit po nangyayari ang mga bagay na ito? Samantalang ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Siya, mga minamahal, ay inaayos ang mga magulong buhay, mga minamahal. Ang nais ng Diyos, mga minamahal, ang lahat ng tayo, mga ibigan, mga minamahal, for God so loved the world, and He gives the only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Bakit po nagkakagulo ang buong mundo? Wala nang ginawa ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ginawa niya na lahat ng katawan tao siya, mga minamahal. Sabi niya, hindi ko bayan, gagawin ko ng bayan ko at hindi ko iniibig, ibigin ko na. Bakit ang tao patuloy na gumagawa ng kasalanan, mga minamahal? Makinig po kayo ng balita, mga minamahal, sa Radyo 4, bersikulo ng mga Biblia ang kanilang binabasa, mga minamahal. Mabiblis ka, mga minamahal. Ngunit yung katotohanan sa likod ng kanilang mga binabasa, mga minamahal, ay kadiliman, mga minamahal. Bakit po pinagtatakpan nila ang katotohanan ngunit binabasa ang banal na kasulatan? Dalawang bagay lang po, mga minamahal, kung bakit nagiging masama ang tao, mga minamahal. Ayaw ng Diyos na mangyari sa mga tao ito, mga minamahal. At alam po natin ang namatay sa Myanmar, mga 3,600 mahigit na po, mga minamahal. Sa digmaan, mga minamahal, sa parte ng Hamas, mga 50,000 mahigit na po, mga minamahal. Mas higit pa doon sa Ukraine, mga minamahal. Buong mundo, mga minamahal, ay hindi na marinig yung sinasabi ng banal na kasulatan na sa isang dako, bawat dako makakarinig tayo ng alingaw-ngaw ng digmaan. Ngunit hindi na po yun, mga minamahal. Sapagkat buong mundo nakakmana po, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, tayo po'y magpakainit ng mga minamahal. Kung mahal po natin ang ating kaligtasan, mga minamahal, kalimutan na po natin ang ating sarili. Huwag natin ituon ng mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Dito po, pakibasa po, mga minamahal. Dito po sa Exodo 20, 3, 4, 5, Buwan 8:24, Exodo 3:14 and 15. Ito po ang dahilan, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Exodo, ang kabanata po ay 20 at ang talata po ay 3 hanggang 5. Ito pong sinasabi, huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawagis man ng anumang anyong nasa itaas, sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Amen. The Gospel according to St. John, chapter 8, verse 24. I said therefore unto you that he shall die in your sins. For if ye believe not that I am he shall die in your sins. Balik sa Exodo. Dito po sa Exodo, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 14 hanggang 15. Ito pong sinasabi. At sinabi ng Diyos kay Moises, ako yaong ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga. Sa 15, at sinabi pa ng Diyos kay Moises, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang, ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, at ng Diyos ni Jacob. At ito, amen, praise the Lord, ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking pinakaalala sa lahat ng mga lahi. Amen. Amen. Maliwanag po, mga minamahal, ang pinagmulaan, mga minamahal, na nangyayari po sa mundo na kaguluhan, mga minamahal. Dahil sabi po ng unang binasa natin, mga minamahal,
Huwag kang gagawa ng mga larawan na iyong iyurakan o paglilingkod, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanigbuguin at dinadalaw ko ang katampalasanan ng mga magulang sa katatlo apat salin lahi na napuput sa akin. Ang pansamba pala sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal, ay nagsisimbolo po ito, mga minamahal, na kinapuputan po natin ang ating Diyos, mga minamahal. Kung napupuot tayo sa ating Diyos, mga minamahal, ano igaganti ng Diyos sa atin, mga minamahal? Sapagkat tayo ay nilikha ng mahal na Panginoon, tayo mga tao ay dapat sumunod sa Kanya. I will not break my covenant or alter the things that got out in my lips. Hindi niya pwedeng baguhin, mga minamahal, ang Kanyang tipan, mga minamahal. Hindi pwedeng ang tao ang susunod. Ang Diyos ang susunod sa tao, hindi po pwedeng mangyari yon, mga minamahal. Yan po ang dahilan kung bakit, mga minamahal, nangyayari sa buong mundo, mga minamahal. At ang mga hindi naniniwala sa mahal na Panginoon, nabasa natin maliwanag na sinasabi, kung hindi ka maniniwala na ako nga ay mamamatay ka sa iyong kasalanan. Maraming hindi naniniwala sa mahal na Panginoon, kaya nangyayari, mga minamahal, ang salitang ito na maraming namamatay. Dahil ayaw maniwala ng tao, mga minamahal, si ako nga, mga minamahal, ang Diyos na nagkatawang tao, gumawa na siya ng kapamaraan, mga minamahal, upang lahat ng tao ay maligtas, mga minamahal. Ngunit hindi pinakundangan ng mga tao, mga minamahal. 2025 years, mga minamahal. Hanggang ngayon, karamihan hindi pa rin sinasaliksik ang banal na kasulatan, mga minamahal. Saliksikin ninyo ang banal na kasulatan sapagkat nalalaman ninyong mayroon kayong buhay na walang hanggan. Hanapin niyo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. Anong ginagawa ng ating minamahal na kababayan, ating kapwa-tao, mga minamahal? 2,000 mahigit na magmula pa noon, mga minamahal. Kaya nga po ginunaw ng mahal na Panginoon ang mundong ito sa pamamagitan ng baha. Lahat malipol, mga minamahal, maliban lang doon sa mga matutuwid na sumampalataya sa banal na kasulatan, mga minamahal. Nababasa nila mo, hindi ginagawa ng tao, binabaliwala. Mga minamahal, antipa ng Diyos. Kaya po nangyayari po, mga minamahal, bangayan, pagtataltalan, lahat na, mga minamahal. Ang Diyos ang nagbigay sa tao, mga minamahal, na hindi sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sumasamba pa rin sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Malinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan, ang mismong Diyos ang nagbigay sa kanila, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon na magkaroon ng lindol. Hindi sinabi ng banal na kasulatan, kung susunod ka sa kalooban ko, ay bagyo ang pararatingin ko. Hindi, ulan, pagpapala, mga minamahal, ang bibigay ng mahal na Panginoon sa tamang panahon sa iyong pagtatanim hanggang sa iyong pag-aani. Walang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung sumusunod ang isang bayan, ay ibibigay niya mga salot, mga lindol, mga minamahal, mga bagyo, kasamaan, mga minamahal. O anumang uri ng salot, hindi niya pinangako iyan, mga minamahal, kundi pinangako niya, mga minamahal. Doon sa mga sumusunod, may takot sa kanya, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay hindi liko, mga minamahal. Pag-ibasa po ang mga minamahal upang maunawaan po ng ating mga minamahal na mga bisita sa mga nakikinig po. Wake up na po, mga minamahal. Dito po sa Roma, mga minamahal, pakibasa po, mahal na kapatid, sa Roma 1:23, talon sa 28 hanggang 32. Roma po, mga minamahal, 1:23, talon po, mga minamahal, sa 28 hanggang 32. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 1. Roma 1, ang kapitulo po ay, Roma Kapitulo 1, ang talata po ay 23, talon sa 28 hanggang 32. Ganito po sinasabi, at pinalitan nila ang kalulhatian ng Diyos ng hindi nasisira, ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, at ng mga ibon at ng mga hayop na may 4 na paa, at ng mga nagsisigapang. Sa
sa 28 hanggang 32. Amen. Praise the Lord. At palibhasa ay hindi nila minagaling na kilalanin ang Diyos. Ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang gawin niyoong mga bagay na hindi nararapat. Nangapuspos sila ng buong kalikuan, ng kasamaan, ng kasakiman, ng kahalayan, puspos ng kapangilian, ng pagpatay sa kapwa-tao, ng pagtatalo, ng pagdaraya, ng kasamaan ng mga pagpapagupalasala. Mga mapanirang puri, mga napupuot sa Diyos, mga manglalait, mga palalo, mga mapagmapuri, mga ngatha ng mga kasamaan, mga masuwayin sa mga magulang, mga haling, mga hindi tapat sa tipanan, mga walang katutubong paggiliw sa mga walang habag. Na bagamat nalalaman nila ang kautusan ng Diyos na ang mga nagsigawa ng mga gayong bagay ay karapat-dapat sa kamatayan, ay hindi lamang gayon ang ginawa, kundi naman pinayagan ang mga nagsigawa ng mga yaon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kaya tayo dapat mga minamahal, huwag na po tayo magipagtalo dyan sa mga nangyayari po sa gobyerno natin, mga minamahal. Walang magandang pakinggan, mga minamahal. Lahat ng karumal-dumal na gawain dito sa ating lipunan, mga minamahal, hindi mapigilan. Bakit po, mga minamahal? Malinaw po yung binasa natin. Ang Diyos mismo ang nagbigay, mga minamahal, sa mga tao, mga minamahal, na sumasamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal, at hindi naniniwala sa Kanya na siya ang Diyos na nagkatawan tao, mga minamahal. Kaya po yung nangyayari dito sa mundong ito, mayroon po tayong discerning spirit, mayroon pong tayong spirito ng Diyos, mga minamahal. Kaya po mga nangyayari dito sa mundo, mga minamahal, kaguluhan ito, hindi na dapat tayo mga tuwiran, mga minamahal, sa kanila, mga minamahal. Sapagkat Diyos nga po ang nagbigay sa kanila, mga minamahal, ang mga bagay na ito, mga minamahal. Kaya dapat talaga malaman ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Nakikita nyo, inabot na ng 80 years, hindi pa nagbukas ng Biblia, mga minamahal, hanggang kamatayan, mga minamahal. Tayo, tumanda na tayo, mga minamahal, hindi tayo nakakilala sa malapay. Nagbukas ba tayo ng Biblia, mga minamahal? Sinaliksik ba natin banal na kasulatan? Yung ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Ipinagtakpan ng kadiliman ang kanilang puso't isipan, mga minamahal. Dahil nga po dito, mga minamahal, pagkatapos makakarinig ka ng pag-ibig, mga verse ng Biblia, mga minamahal, sapagkat sabi ng banal na kasulatan, kung hindi ka nakikinig sa kautusan, hindi ka sumusunod sa kautusan, maging ay yung panalangin ay karumal-dumal, mga minamahal. Hindi lang doble, hindi triple ang kasamaan ng tao ngayon, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, narito po ang ilaw sa sanlibutan ito. Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ang bansang Pilipinas, mga minamahal, pinili, hinirang na mahal na sa malayong silanganan, mga minamahal. Na isang pastor na gumaganap ng kanyang buong kalooban, mga minamahal. At yun nga po sa katauhan ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hindi po ba ang banal na kasulatan, mga minamahal, ang lahat na nakalagay dito nagaganap sa atin, mga minamahal, yung pagbabago ng ating buhay, bakla tumboy, binabago ng mahal na Panginoon, mga naalina na masamang espiritu, mga minamahal, ay pinapalaya ng mahal na Panginoon sa panalangin ng ating minamahal na manggulang po natin sa mahal na Panginoon. Ang kawalan ng kapayapaan, mga minamahal, pinalitan niya ng kapayapaan sa banal na kasulatan, mga minamahal. At tayo, mga minamahal, ay maliwanag pa sa sikat ng araw, mga minamahal, at tayo ay nagpapatutuo, mga minamahal. Ng banal na kasulatan, mga minamahal, ay totoo at nangyayari po sa atin, mga minamahal. Yung mga patutuo po natin, pag pinapatong natin ang ating kamay sa may sakit, sila nagsisigalig, nangyayari po sa atin ito, mga minamahal. Binago tayo ng ating pinakamamahal pa yung drug addict, rebelde, mga minamahal. Ang Abu Sayyaf, binago ng mahal pa yun. Anong mga tao, mga minamahalan, hindi na tinatanggap ng lipunan, mga kinabagan, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kay Moises, mga minamahal, ako ang Diyos ng iyong magulang ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ng Israel. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang sumampalataya sa mahal na Panginoon at nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, 3:27 hanggang 30, tayo nga po ang binhi ni Abraham na pinangakuan. Sapagkat sa binhi lamang ni Abraham, mga minamahal, ang may kaligtasan, mga minamahal. Wala nang iba, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ang daan ng katotohanan at ang buhay na walang hanggan. Walang makakaparoon sama kundi sa pamamagitan niya, mga minamahal, ang Diyos na katawang tao, mga minamahal, na nabayubay sa krus ng Kalbaryo nang dahil sa kanyang pag-ibig, gumawa siya ng kapamaharaan. Mga minamahal, sapagkat hindi siya gumawa ng kapamaharaan, mga minamahal, lahat ng tayo pupunta sa impyerno, mga minamahal. Walang matuwid ni sa lahat ay nagkasala, kaya ang dakilang kahabagan pag-ibig na magpasawalang hanggan na mahal na Panginoon, nagawa niyang magkatawang tao, mga minamahal. Tinubos niya ang kasalanan ng mga tao, mga minamahal. Nagbigay siya ng uliran na dapat nating sundin, mga minamahal. Hanggang sa mga apostol, katulad din natin silang masasama noon, nang wala pang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mamatay tao, lahat na ng kasamaan na sa mga apostol, mga minamahal. Ngunit sila pininirang ng mahal na Panginoon upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Nung nakasama nila ang mahal na Panginoon, at nang umakyat na ang mahal na Panginoon, at ang kanyang pangako, mga minamahal, ang kanyang banal na espiritong mga aliw, mga minamahal, sa kanilang pagtitipon ay natanggap po nila, mga minamahal. At doon po sila nagbago, nagkaroon lakas at loob, kapangyarihan, mga minamahal. Sila ay lumakad na sa espiritu, hindi na sa laman, mga minamahal. Kaya kung ang mga apostol, mga minamahal, sila po ipinagpapatay, mga minamahal, wala silang sama ng loob, mga minamahal. Huwag mo ipahintulot ang kasalanan ito sa kanila. Ganun tayo, mga minamahal, hindi na tayo gumaganti ng masama sa masama, kundi ang masama ay daigin natin. We must conquer evil with good, mga minamahal. At tayo magiging ilaw ng sanlibutan ito, mga minamahal. Iil na lang tayo, mga minamahal. Hanggang ngayon, mga minamahal, yung pa rin ang ginagawa ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Pinagmamatigas nila ang kanilang puso, mga minamahal. Sumasamba pa rin kay Mama Mary, sa mga apostol, mga minamahal, sa mga anghel, mga minamahal. Ngunit mahigpit na pinagbabawal ng banal na kasulatan ang mga bagay na yan, sapagkat karumal-dumal po ang lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal. Sumpay ng tao, mga minamahal, na sumasamba sa mga tao, mga minamahal. Pakibasa po natin, mga minamahal, dito po sa Matthew 13:46 hanggang 50, Gawa 10:25-26, Apokalipsis 22:8 po, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo yung kay San Mateo, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 46 hanggang 50, iso pong sinasabi. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay umaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Praise Tulad the din Lord po. Matthew 13:46 po. 13:46 po Hanggang hanggang 50. 50. Opo. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ng San Mateo, ang kabanata po'y 13 at ang talata po'y 46 hanggang 50. Ito pong sinasabi. 46 po hanggang 50. Amen, praise the Lord. 46 hanggang 50. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay umaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Tulad din naman ang karihan ng langit sa isang lambat na iniuhulog sa dagat na nakahuli ng sari-saring isda, na nang mapuno ay hinila nila sa pangpang at sila'y nagsiupo at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti, datapwat tinapon ang masasama. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Lalabas ang mga anghel at ihiwalay ang masasama sa matutuwid, sa 50, at sila'y igagatong sa kalan ng apoy. Diyan na nga ang pagtagis at ang
pagngangalit ng mga ngipin. Dito po sa mga gawa ng mga apostol, Praise the Lord. Sandali po, kapatid. Dito po sa Mateo 12:47. Mateo 12 po, 47. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay isang kay Mateo, ang kabanata po ay 12. 46 po hanggang 46 po hanggang 50. Ang Ebanghelyo ay isang Mateo, ang kabanata po ay 12, at ang talata po ay 46 hanggang 40 po. 50. 40 hanggang 50. 40 hanggang 50. 46 hanggang 50. 46 hanggang 50, ito po sinasabi. 46:50 po. Praise the Lord po. Ito po yung kanina, nagkamali lang po mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay isang Mateo, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 46 hanggang 50. Ito po sinasabi, samantalang siya ay nagsasalita pa sa mga karamihan, narito ang kanyang ina at ang kanyang mga kapatid ay nangakatayo sa labas at ibig nilang siya makausap. At may nagsabi sa kanya, narito ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay nangakatayo sa labas na ibig nilang makausap ka. Ngunit siya sumagot at sinabi sa nagsabi sa kanya, sino ang aking ina at sino ang aking mga kapatid? At iniunat niya ang kanyang kamay sa kanyang mga alagad at sinabi, narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. Sa 50, sapagkat sino mang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit ay siyang aking kapatid na lalaki at aking kapatid na babae at ina. Amen. Gawa 10:25. Dito po, Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa mga gawa ng mga apostol, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 25 hanggang 26, ito pong sinasabi, at nangyari na pagpasok ni Pedro ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa sa kanyang paanan at siya'y sinamba. Datapwat itinindig siya ni Pedro na sinasabi, magtindig ka, ako man ay tao rin. Dito po sa Apokalipsis, ang kabanata po ay 22 at ang talata po ay 8 hanggang 9, ito pong sinasabi, at akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng mga anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta. At ng mga tumutupad na mga salita ng aklat na ito, sumamba ka sa Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Maliwanag po mga minamahal kung bakit dumarating ang mga salot na ito mga minamahal. Tayo damay dito mga minamahal. Kailangan po natin kumilos mga minamahal. Mahigpit na sinasabi ng banal na kasulatan mga minamahal sa ating nabasa, maging si Mama Mary mga minamahal ay hindi dapat sambahin mga minamahal. Ang sabi niya, ang kanyang mga kapatid, ang kanyang mga ina yung nakikinig ng salita ng mahal ng kanyang salita mga minamahal. Si Cornelio, mga minamahal, sumamba siya kay Pedro, mga minamahal, na sinasamba ng mga tao hanggang sa mga oras na ito. Pinigilan siya ni Pedro, mga minamahal, tulad mo rin akong tao. Huwag mong gawin yan. Sumamba ka sa iisang Diyos. Maging ang anghel, mga minamahal. Nung pinakita ng mahal na Panginoon kay Juan ang mangyayari ng anghel, ang mangyayari sa mundo, nagpatira pa, sumamba si Juan sa anghel. Pinigilan siya mga minamahal. Ngunit anong ginagawa ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal? Yung mga bagay na kinapuputan ng Diyos, mga minamahal, yung pa rin yung ginagawa, mga minamahal. Kaya hindi matigil ang taltalan sa ating gobyerno, mga minamahal, mga rebelde, patayan doon sa loob ng tahanan, mga minamahal, mga drug addict, mga minamahal. Pumapatay ng tao, ginagawang baliwala ang mga tao, mga mahinaan tulad lamang sa mga hayop, mga minamahal, kung pumapatay sila, mga minamahal. Nakikita niyo po mga eleksyon natin ngayon, mga minamahal, mga aspirant pa lang o mga kandidato na mga minamahal, ang daming namamatay, mga minamahal, maging yung mga dati ng nakaupo, mga minamahal. Buong mundo po yan nangyayari dito sa atin, lumalaganap, hindi na po mapigilan. Dahil nga po dito sa panambahan na ginagawa na itinuro, mga minamahal. Hindi tayo naninira pag-ibig ito, mga minamahal. Upang mapalaya na tayo, mga minamahal, sa kaguluhan ito, mga minamahal. Hindi natin alam, mga minamahal. Sapagkat ang mangyayari sa mundo, higit pa, mga minamahal, sa 10 sinasabing lindol na the big one, higit pa, mga minamahal, sapagkat nagbabanta na po ang digmaang nuklear, mga minamahal.
Pag nangyari po yan, mga minamahal, yan na po mga minamahal. Makita-kita na po tayo mga minamahal sa langit, mga minamahal. Yung mga naunang nangamatay sa mahal na Panginoon, silang unang nadagitin ng mahal na Panginoon, tayo susunod mga minamahal. Sapagkat wala na po tayong hangin na lalanghapin pa dito mga minamahal. Ang hangin na ating lalanghapin, siyang ikakamatay ng tao na may iwan po dito sa lupa mga minamahal. Ang mga submarino, mga minamahal, ang dala na nila, mga nuclear yan, mga minamahal. Kung nagbigayan yan, mga minamahal, magkakaroon ng tidal wave, mga minamahal. Magpapaliparan ng mga nuclear bomb, mga minamahal. Balot na po kahit sa yung Iran na yan, mga minamahal. Napakaraming nuclear bomb yan, mga minamahal. Walang tigil sa Ukraine, mga minamahal. Nagpadala ng malaking pundo, mga minamahal, para suportahan ang Ukraine upang lumaban, mga minamahal. Sa ambisyon na yan, ng ambisyon ng Russia, mga minamahal. Puros may mga nuclear yan, mas lalo ang China, mga minamahal. Talaga po hindi mo mapantayan ang kanilang superpower, mga minamahal. Yung mga kalyado nila na North Korea, mga minamahal. Anong mangyayari sa mundo, mga minamahal? Hindi po ba, mga minamahal? Yan po yung nakakatakot kahit 10 sinasabi nila ng the big one. Kung yan po ang nangyari, ang digmaan na yan na mga minamahal, wala na po, mga minamahal. Kaya nga po nagkaroon po ng karunungan ng tao, mga minamahal. Pinahintulot na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Ngunit mangyayari po yung digmaang nuclear yan, sapagkat na riyan na po, ginawa na po ng tao. Pag hinipo na po ng mahal na Panginoon ang isip ng mga taong yan, mga minamahal, matutuloy na po ang digmaan, mga minamahal, sapagkat siya po ang may control niyan, mga minamahal. Yung pagputok ng volcano, siya ang may control niyan, mga minamahal. Yung pagyanig, mga bagyo, siya ang may control niyan, mga minahal. Siya ang nagpapalabas ng mga bagay, ng mga salot, lahat na nangyayari po. Dahil po maliwanag po doon sa nabasa natin, mga minamahal. Ang mga gumagawa ng mga bagay na gano'n ay kinapuputan nila ang Diyos, mga karumal-dumal na ginagawa ng tao, mga minamahal. 2025 hanggang ngayon, mga minamahal, wala pa rin nagbubulat-lat ng banal na kasulatan, mga minamahal. Ipinangaral ng 50 years na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan na ririnig na nakikita, pinagtatakpan nila, binubulagan nila ang kanilang mata, pinagtatakpan nila ang kanilang tainga, mga minamahal. At dumating na talaga ang sukdulan ng galit na mahal na Panginoon, mga minamahal. Kayo din na nakakabatid niya, mga minamahal. Lahat ng sinabi ng banal na kasulatan naganap na. Ang huling sinabi, ipapangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa bunsang darating ang wakas. Matagal na pong pinapangaral, mga minamahal, ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Buong mundo na po sa webcast, mga minamahal. Alam na mahal pa yun, hindi maaabot yung mga minamahal nating kapwa-tao, mga minamahal. Kaya sa paglago ng kaalaman ng tao, sa pamagitan ng live webcast, mga minamahal, sila po inaabot na po, kahit saan sulok ng daigdig, naabot na po ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Ang sabi ng banal na kasulatan, minamadali niya na pinigsin niya na ang araw ng dahil sa mga hirang, mga minamahal. Kaya wala na pong dapat na manlupaypay po sa ating mga minamahal. Wala na po dapat manlupaypay sa atin. Pakita po natin, mga minamahal. Gantihan po natin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga pagtitis natin, di pa hindi sa katitingin na naghihintay na kaluwatian na bibigyan ng mahal na Panginoon, hindi mapapantayan, mga minamahal. Kaya po nagpapaalala ang ating pinakamamahal. Kumilos po tayo habang sumisikat pang araw, mga minamahal. Pag nagyari pa yung digmaan na yan, wala na po tayong susulingan, mga minamahal. Kikita niyo po yung manangyaring lindol lang po, mga minamahal. Nasaan sila? Nasa lansangan. Mayayaman, mahihirap, mga minamahal doon. Nangangamoy na po sila, mga minamahal. Walang makain, kung walang tutulong, walang mainom, kung walang bibigyan ng tubig, walang matahanan, mga minamahal. Lindol lang po yan, mga minamahal. Ay ginagamit lang po nila mga missile at mga rocket, mga minamahal. Paano po kung nuclear na, mga minamahal? Di ba 3 nuclear lang dito, mga minamahal? Sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, magugunaw na tayo, mga minamahal. Sa impact noon, mga minamahal, kung makikita nyo yung impact ng mga nuclear, mga minamahal, napakalawak po ang radius niyan, mga minamahal. Siyang katatago sa yungib, wala na po, mga minamahal, kundi magkakaroon na po ng yung sinabi ng mahal na Panginoon ng pagdagit ng mga banal, mga minamahal. Wala ka ng tubig na maiinom, mga minamahal. Wala ka ng malalangap na sariwa, mga minamahal. Wala ka ng masasakyan. Wala ka ng makukuhanan ng pagkain, mga minamahal. Wala na lahat, mga minamahal.
Ngayon kung maiiwan tayo mga minamahal, anong mangyayari po sa ating mga minamahal? Hindi po laruan mga minamahal ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po katulad ng alitap-tap na maandap-andap mga minamahal. Gusto mo lang dadalu ka mga minamahal. Ang inahanap ng mahal na Panginoon, yung unang pag-ibig natin mga minamahal. Dahil ang unang pag-ibig natin mga minamahal, yan po yung kayamanan ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, pagkatakot natin sa mahal na Panginoon. Yung ginagawa natin mga minamahal, kunting pagtitis lang, yan mga minamahal. Kung itutulad po natin sa mga apostol noon mga minamahal, sila nagtatago sa yungib mga minamahal. Kung sumasamba sila, sila po inuusig, hinahabol mga minamahal. Pag nahuli po sila mga minamahal, pinaglalaruan sila mga minamahal kung ano-anong ginagawa sa mananampalataya noon, mga nilalagari, sinusunog mga minamahal, tinutusok kung saan-saan mga minamahal, binibitin na nakatiwarik mga minamahal, kung ano-anong pinagagawa nila sa mga hayop, pinapalamon sila mga minamahal. Yun po yung buhay ng mga Kristiyano noon. Tayo, mga minamahal, mamaya lang, mga minamahal, pupunta na tayo kung natin gustong kumain, mga minamahal. Walang umuusik sa atin, walang humahabol sa atin, malaya tayo mga minamahal. Hinihiling lang mga minamahal ng ating minamahal na magulang natin sa malapay noon para sa kaligtasan natin. 3 bis tayong dadalo, mga minamahal, magpuri tayo, magtapat tayo mga minamahal. Mag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal, sapagkat hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. Noong nag-ayuno ang ating pinakamamahal na Panginoon, tinuksisiya ni Satanas. Ngunit sabi ng mahal na Panginoon, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Kailangan po natin mag-alay ng pag-ayuno upang tayo mabuhay sa Espiritu, hindi sa sarili nating laman. Hindi naman po mahirap, hindi naman tayo naobliga na mahahaba mga minamahal. Kita po yung pag-aayuno, nakatanggap-tanggap dito sa banal na kasulatan, 3 araw na pag-aayuno mga minamahal. Hindi ko tinataas ang aking sarili mga minamahal. Alam niyo po, nung naglingkod ako sa mahal na Panginoon, 1995, 2007, naglalakad ako. Miyerkules, papunta rito, pag-uwi. Overnight, papunta dito pag-uwi. Linggo, papunta rito pag-uwi. Mga minamahal, ilang taon po yan? 1995, mga minamahal, hanggang 2007. Ngunit hindi ko sinabi sa akin sarili na ako'y mahirap mga minamahal, sapagkat yung nararamdaman ko sa aking puso, yung kagalagan ko mga minamahal, ang pakiramdam ko sa aking sarili, ako ang pinakamayaman sa buong mundo mga minamahal, yung kagalagan na binigay ng mahal na Panginoon sa aking puso sa paglilingkod, yung pagkarunungan ng pagkaunawa. Nakita ko ang ating beloved Honorable Pastor Alice, naging uliran po sa akin, mga minamahal. Huling talata po mga minamahal, papaalala po sa atin ang talatang ito mga minamahal. Ito po yung talata ng paalala mga minamahal. Yung inawit ng Adult Square, kanina mga minamahal. Ito po yung mga minamahal, talata po, Matthew 6:24 mga minamahal. Matthew, huling kuwan na po, talata mga minamahal. Unawain po natin ang talatang ito. Napakahalaga po nito mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 24. Ganito po ang sinasabi, sino may hindi makapaglilingkod sa 2 Panginoon, sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya'y magtatapat siya sa isa at sa pangalawa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Praise the Lord po. Napakalinaw po mga minamahal ang sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon na huwag nating iwanan yung unang pag-ibig natin mga minamahal. Yung mga pagpapalang tinatanggap natin mga minamahal, kung natuon na ang iyong puso't isipan dyan na masigit mga minamahal kaysa pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, hindi pwedeng maglingkod sa 2 Panginoon o sa kayamanan man mga minamahal. Yung 3 bis na pagdalo mga minamahal, sa katapatan natin sa pagbibigay, mga minamahal. Lahat ng ginagawa natin, mga minamahal, kailangan natin, sabi ng banal na kasulatan, kailangan natin dumaan sa kapigitian upang tayo ay magiging mananagumpay. Hindi kasarapan ng buhay, mga minamahal. Ang magliligtas sa atin, mga minamahal, yung kapigatian natin. Dahil tulad ng mga apostol na sinabi nila,
na nagagalak sila sa kapigatian, mga minahal. Dahil sa kapigatian, kahinaan sila'y lumalakas sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Dahil kung tayo nabubuhay sa layaw at laman, mga minamahal, nakakalungkot po na bagay, mga minamahal. Yung nabasa po natin, maliwanag po yan, mga minamahal. Hindi pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Hindi ang ating sarili ang susundin natin, mga minamahal, kundi yung tinuro ng minamahal nating magulang natin sa mahal na Panginoon. Hindi ang ating sarili, hindi ang ating pag-aari ang dapat nating sundin, mga minamahal. Sinasabi ko nga po, hindi masama ang mag-aaral, mga minamahal. Huwag mo lamang bawasan yung unang pag-ibig mo. Hindi ko sinasabi, mga minamahal, na masama magnegosyo, magpakayaman, mga minamahal. Huwag lamang, mga minamahal, mabawasan yung pag-ibig mo. Kung nasa iyo ang kayamanan, mga minamahal, nasa iyo ang lahat, mga minamahal, ngunit hindi mo binawasan yung pag-ibig, kundi mas lalo mong ina-flip ang pag-ibig mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpapala nga yan mula sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, aking tinatawagan na po ang ating beloved. Yan na po nagtatabos, mga minamahal. Purihin po ang ating, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo.
Napakapalad po natin mga minamahal. Tayo nasumpungan ng totoong Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Napakapalad po natin, mga minamahal. Sapagkat tayo hindi itinalaga sa pagkahamag, kundi sa pagkaligtas. Napakapalad natin, mga minamahal. Sapagkat tayo punong-puno ng pag-asa. Ang ating mga panalangin dinirinig ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami sa ating mga kababayan, mga minamahal, nais makipagpalit sa ating pong mga kinalalagyan. Yung ating mga katayuan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, tayo espesyal sa harapan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kahit wala tayong magagawa, mga minamahal, wala ibang gagawin, kundi ang patuloy na pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen, hallelujah. Sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin, na hanggang sa mga oras na ito, patuloy tayong kinahahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami sa atin, mga minamahal, patuloy pa rin nagkukulang, subalit patuloy na kinahahabagan ng ating dakilang Diyos. Binibigyan ng pagkakataon, mapagsisihan lahat ng mga pagkukulang. Kahit bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ipamahagi natin, mga minamahal, yung biyaya na ating nakamtan, mga minamahal. Yung kagalingan ng ating karamdaman, marami sa ating mga kababayan, mga minamahal, sila'y nagdurusa, nahihirapan ng mga karamdaman, mga minamahal, mga problema, magulong pamilya, mga minamahal. Ipamahagi natin, mga minamahal, tinanggap nating libre, walang bayad, mga minamahal. Ipamahagi naman po natin, ipahayag natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat malapit na mga minamahal ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Bago mahuli ang lahat, mga minamahal, ibig ng mahal na Pinoon, lahat mga ligtas, walang mapahamak, walang ibang kikilos, kundi tayo po, mga minamahal. Magkaisa po tayo, mga minamahal. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, napakapalad po natin, mga minamahal, mga beloved viewers, na nasa kanilang mga tahanan, na patuloy na kasubaybay hanggang sa mga oras na ito. Yung iba mula umpisa hanggang sa matapos ang banal na gawain, nariyan pa rin sila sa kanilang mga tahanan, patuloy na nanonood, sumusubaybay sa gawain ng mahal na Panginoon. Napakapalad po natin, sapagkat ito po ay niloob ng mahal na Panginoon na inyong mapanood ang totoong gawain at makilala ang totoong Diyos. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kailangan natin sa ating buhay si Kristo, sapagkat kung wala si Kristo sa ating buhay, mga minamahal, wala tayong kaligtasan. Wala tayong kapayapaan. Walang kagalingan ng ating mga karamdaman. Walang kalutasan ng ating mga problema. Bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Jesus, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Tanggapin po natin ang ating pinakamamahal na Jesus Kristo bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Sumunod po kayo, mga minamahal, sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa umagang ito. Marami pong salamat sa iyong dakilang pag-ibig. Ako'y pinahintulutan mo na makalapit sa iyo. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip
hanggang sa mga oras na ito, tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na po mananalangin, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Narito po malapit noon ang iyong mapinagpalang mga anak. Binigyan mo ng dakilang pribileyo, makalapit sa iyo malapit noon. Iligtas mo po sila. 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan, malapit noon. Ingatan mo po sila. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Muli kami po'y sama-sama at nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang pagkakasala. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. I-provide mo po malapit noon ang pangangailangan ng bawat isa na patuloy kaming panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Dagdagan mo po aming pagtitiis. Tulungan mo po kami na aming masunod ang iyong banal na kalooban malapit noon. Tulungan mo po kami malapit noon. Hallelujah. Na aming matapos ang aming lakbayin. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Bigkisin mo po kami ng iyong pag-ibig sa pagkakaisa malapit noon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Ating pong isipin, ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, ang naglehans po sa atin. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, hepatitis B, hepatitis A, kidney trouble, mga palalamig, panlulupaypay, hallelujah, demonyo ng kahirapan, mga pag-aalinlangan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Lahat mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po muna pong palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lang.